Ang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapabagang balita. Dalawang bangkay magkahiwalay na natagpuan sa Benguet at Ifugao. Pagtaas ng kaso ng dengue sa Baguio City, hindi pa rin maawat. Second booster shots para sa mga priority group, isinusulong na ng Department of Health. Bagong wage order, maaring maging sanhi raw ng pagsasara ng ilang negosyo sa Cordillera. Consultant at organizer ng kontrobersyal na pageant may buwelta sa mga basher. Hindi pagsaklolo sa nasaksihang aksidente, may katumbas na parusa. At pagkamalikhain ng mga taga-Cordillera, muling ipinamalas sa iba't ibang produkto. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabi amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Isang sanggol ang natagpuang patay sa terminal ng bus sa La Trinidad, Benguet. Sa Banawe, Ifugao, bangkay naman ng lalaki ang nadiskubre. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Damit at mga buto. Ito na lang ang natitirang palatandaan ng isang bangkay ng lalaki na natagpuan kahapon ng hapon sa Sitio Awan Igid sa Barangay Viewpoint, Banawe, Ifugao. May nag-report sa amin dito sa sa police station na isang farmer na kunwari kumuha ng mga puste ng kamatis sana. Pero nakita niya to, medyo nabigla kasi may tao na tangtay na, parang nabubulok na. Sa pag-iimbestiga ng pulisya, nahanap pa ang cellphone, backpack at iba pang kagamitan ng biktima. Pero blanco pa rin sila sa pagkakakilanlan nito. Hinala nila, isang buwan na itong patay dahil sa mga newspapers na nahanap sa crime scene na ikatatlo pa ng Mayo 2022 ang tala. May recover na na gamit na yung mga pitaka, cellphone. Pero as of now, tinutuyo pa namin para maisulpak namin yung baring yung SIM card kasi kung SIM sana ang pwedeng pagkuhan na ng info kung sino yung tao. Nakasuot ang bangkay ng brown t-shirt, yellow-green na tsinelas, maong na pantalon at itim na leather belt. Bagamat may nakitang nakalambitin na tali sa pinaniniwalaang crime scene, hindi pa masasabi ng pulisya kung nagpakamatay ang biktima. Sa Barangay Cruz sa La Trinidad, Benguet naman, bangkay ng isang sanggol ang natagpuan sa terminal ng bus. Ayon sa investigasyon ng pulisya, inireport ito sa kanila ng isang konduktor kaninang umaga. Nakabalot ng green na jacket at nasa loob ito ng transparent na plastic. Naitakbo pa ito sa pagamutan pero idineklarang dead on arrival.
Habang nagsasagawa pa ng investigasyon, hindi muna nagbigay ng anumang pahayag ang La Trinidad Municipal Police Station. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Natagpuan na ang katawan ng 10 taong gulang na batang halos 6 na araw nang hinahanap matapos malunod. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Ika-6 ng Hunyo nang mai-report na nawawala ang 10 taong gulang na si Jake Bakaya. Nalunod daw ang bata sa Saltan River bandang alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. May nagsabi na dito sa upland area ng Pinopox, Kabalbalan daw umulan ng malakas during that time. Saka makulimlim nung time sa area namin. Kaya hindi pumayag yung isang kasama niya. Kaya sabi niya baka mauulan daw ng malakas. At nung tinanong ko naman, nung time na yun, umulan din daw thereafter, pero as to how worse, gaano kalakas yung ulan, hindi ko pa na-determine na. Pero during that time, definitely may surge din yung ilog. Pagkatapos ng 6 na araw na search and retrieval operation, natagpuan kahapon ng mga rescuers ang katawan ng bata sa Chico River, Tuaw, Cagayan. Nung nireport na missing yung bata, actually, hindi pa nila alam kung saan talaga siya. So, nagkaroon lang sila ng idea nung matagpuan yung tsinelas niya daw sa gilid ng may gilid ng ilog. Patuloy ang ugnayan ng mga Disaster and Risk Reduction Management Unit ng Kalinga, Tuaw, Cagayan at Coast Guard para maayos na maibalik ang katawan ng bata sa kanyang pamilya. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Tumataas pa rin ang kaso ng dengue sa Baguio City. Dahil dito, puspusan ang pagbuksa sa mga lamok. Prioridad ang mga barangay na nakapagtala ng pinakamaraming kaso. Magbabalita, Randy Guzman. Patuloy ang puspusang pag-i-spray ng Sanitary Division ng City Health Services Office kontra sa mga lamok. Ito ay dahil sa pagtaas ng mga naitatalang kaso ng dengue sa lungsod. June 5 to 11, tumaas yung cases natin compared to the past week this year. Okay, however, we have a total of 296 already compared to last 2021, the whole year. So medyo tumataas talaga ang cases. As of June 12, yung ating past 4 weeks, nakitaan po ang ating Luwakan, SLU SVP Housing Village, Irisan, and San Luis Village. Ang susunod lang naman sa San Luis, Asin Road, Kias. Ang top 3 na pinuntahan namin is Irisan, and then Bakakeng, and then we're also done with Luwakan. Nandun yung staff ko ngayon sa Luwakan, Luwakan proper and Luwakan Liwanag. Another is the Kias, and then we're also done with Pinsaw, and then I escaped naman yung iba. Pero we have the top 20. Yun ang priority natin ngayon. Wala namang naitalang kaso ng pagkamatay dahil sa dengue. Isinusulong pa rin ang 4S o ang Search and Destroy, Self-Protection, Seek Early Consult at Spraying. Sa mga nakikita nating mga containers and then mga used tires. And yun, during the pandemic nga, marami ng plantitas. Yung mga bromeliads, mga fortune plants, mga axil plants, yung mga nag-iipon sa top nila ng mga tubig. Yun ang another emerging na nakikita namin na nagiging cause, na nagiging breeding sites ng ating mga mosquitoes. Paalala ng mga doktor, hindi daw dapat baliwalain ang mga sintomas. The first 2 to 7 days, mataas ang fever. Then there's a time na parang bababa rin yung fever na akala nila okay na sila. However, there can be nose bleeding, there can be rashes in the skin, there can be more than rashes na mas malaki kaysa rashes. Ito yung mga sinasabit nating purpuric rashes, parang ganon. So if ever they have this, they have to seek consult. Kaya nga first 2 days
case of the fever, they have to check their complete blood count para makita po kung bumababa rin po yung platelet count nila. Sa ilalim ng Ordinance Number 66 Series of 2016 na inamyendahan ng Ordinance Number 40 Series of 2021, ipinag-uutos sa mga barangay council na gumawa ng action plan laban sa dengue. Kailangan itong ipasa kada buwan sa City Health Services Office. Kada linggo naman ay kailangang magsumiti rin ng action plan ang mga napasama sa top 20 clustered barangays sa lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, upang mas mapaigting pa ang proteksyon kontra sa COVID-19, isinusulong na ang rollout ng second booster shot sa mga priority group. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Nabakunahan na ng first booster dose si Mang Dennis. Handa raw siya sakaling magsimula na ang pagbabakuna ng second booster dose. Para hindi mahawakan na yung mga sakit na madali. Mas maganda po kung mayroong yan, second booster para madagdagan yung immunity. Ayon sa Department of Health, tanging mga kabilang lamang muna sa A1 priority group tulad ng mga frontliner, mga senior citizen at mga immunocompromised ang kailangang tutukan ng mga Regional Vaccination Operation Center. May plano na rin ang City Health Office upang hikayatin ang mga gustong magpabakuna. So, of course, number one, we just have to encourage those who had their first booster dose to get the second booster dose. Okay, so yun po, first things first. However, it will be only limited to the health workers, senior citizens, and immunocompromised of whatever priority groups they are. As long as they are immunocompromised, they are allowed to be given the second booster shots. So those A1 health workers and senior citizens who took their first booster dose, now we will be hyping up their willingness really to have their second dose also. Sa kabuuan, tinatayang nasa 70 million na ang kumpletong nabakunahan sa bansa. Nasa 13 million naman ang may mga booster shot. Patuloy pa rin ang pag-imbita sa mga nabakunahan na ng first at second dose ng vaccine upang magpa-booster shot sa mga malapit na vaccination centers. First dose is importante kasi we only have around 64% for our senior citizens and almost 43% for our above 18 years old. So medyo mababa talaga ang first booster dose natin. So we will now be encouraging adults to get their first booster dose para yung mga first booster dose after 4 months, they can now be subjected to second dose. Base sa pinakahuling monitoring, may 2 bagong kaso ng COVID-19 sa Baguio. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ikinababahala naman ng mga employer sa Cordillera ang posibleng pagsasara ng kanilang mga negosyo dahil sa bagong wage order. Magbabalita, Ren de Guzman. Simula ngayong araw, epektibo na ang bagong wage order sa buong Cordillera. Sabisa na rin ng Republic Act No. 6727 na inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board Cordillera noong May 23. Madadagdagan ng 50 hanggang 60 pesos ang kada araw na sahod ng mga manggagawa. Kung masayang mga manggagawa, nangangamba naman ang ilang employer. While we were closed for the past 2 years, patuloy ang gastos ng mga establishments, mga enterprises. They have to pay rent kahit walang kita. They have to pay the security of their businesses. They have to conform with the requirements of a safe and
for a safe workplace. So these are additional expenses incurred by the enterprises while we are closed and no income at all. Imbis daw na makabawi, baka maging dahilan daw ng pagsasara ang inaprobahang dagdag sahod. Kung masyadong malaki ang adjustment, definitely magkakaroon ng wage distortion. Meaning, halimbawa yung dating tumatanggap ng 350, tapos may isang tumatanggap ng 380. Pag nagbigay ka ng mas malaking wage, kailangan i-adjust mo rin yung dating tumatanggap ng 380 dahil malalagpasan na siya nung dating tumatanggap ng 350. Dahil kung hindi kakayanin talaga, mas masama kung magsasara yung negosyo o magbabawas ng empleyado. Ayaw natin mangyari yon. Ayon sa kanya, 35 pesos na aumento sa sahod ang kanilang napagkasunduan kasama ng RTWPB. Ating poverty threshold as of when our minimum wage was 350, ang poverty threshold natin was 341. So per computation and data released by the Philippine Statistics Authority, maaaring magiging 384 ang ating poverty threshold. At alam naman natin na ang dapat minimum wage natin ay hindi bababa sa poverty threshold. Ang nirelease nilang data is about 384. So kung 350 dati, we add 35, that would be 385. It's above the poverty threshold. Ayon sa DOLE, maaaring magpasa ng request for exemption ng mga employer na hindi kakayanin ang taas sahod. So far, wala pa naman tayong natanggap na mga complaints or queries regarding the wage order. Kaya ginagawa natin ngayon, orientation ng ating wage order para maintindihan lahat. Both sectors have been invited across the major industry sectors para maliwanag yung ating pagpapatupad ng wage order. Hiling nila'y magtulungan ng sektor ng mga manggagawa at mga negosyo para parehong makabangon ang dalawang sektor. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Upang mabigyan naman ng oportunidad ang mga magtatapos sa kolehiyo, isinusulong ngayon ang Academe Industry Partnership. Kung ano ito, alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Isa si Roxanne sa mga pinalad na magkaroon kaagad ng trabaho pagkatapos ng kanyang graduation. Ang kanyang karanasan, magsilbi daw sanang inspirasyon sa mga magtatapos ngayong Hunyo. Student po, mahihain po talaga ako eh. So, wala po talaga akong self-confidence. Pero nung nagtrabaho po ako sa SM, na-expose po talaga ako sa mga tao. Kasi nagsimula po akong operation assistant sa cinema. So, yun po, syempre may handle rin po ako mga tao. So, kailangan mo maging good role model po sa kanila kasi paano nga po nila tayo susundin kung hindi naman po manggagaling sa sarili natin mismo. So, yun, pinilit ko po yung sarili ko na maging active, na huwag mahiya. So, yun po talaga yung kailangan. So, as of now, nakikita ko na po yung self-growth ko. Isa sa mga institusyong nasubok nitong pandemya ay ang mga universidad. Ngayong medyo humuhupa na ang epekto nito, pinaiigting pa ng ilang mga universidad ang kanilang pakikiisa sa mga industriyang makatutulong sa pagbibigay ng job opportunities sa kanilang mga mag-aaral. The partnership with the SM malls, particularly on industry immersion of the graduating students of the University of the Cordilleras, would really strengthen and further equip our students prior to employment, because one of the best metrics of measurement for a quality education is employment. And so, if we further equip our students with the desired competencies, skills, including attitudes, workplace attitudes to our students, they have high success when it comes to their employment, particularly with SM. Pangako ng suporta sa magandang edukasyon at sa hinaharap ng mga mag-aaral at alumni ng universidad ang pangunahing tema ng pagpirma sa kasunduan kanina.
SFO, we have already established our B Prime values. The Prime values stands for performance-driven, results-oriented, intense, mindful, and excellence, exceptional. Yan po. So, kami po ay very open and excited na i-share po ang mga B-Prime values behavior po na integrate natin sa curriculum or even in the session po sa classes po. Pwede po yan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, consultant at organizer ng kontrobersyal na pageant may buwelta sa mga basher. Yan at iba pa ang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initiative tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Mainit pa rin ang usapin tungkol sa paraan ng pagsusuot ng bahag na mga kalahok sa Man of the World. Bumuwelta naman sa mga bashers ang consultant at organizer ng Patimpalak. Magbabalita, Ren de Guzman.
Patuloy pa ring binabatikos ng mga netizen ang paraan ng pagsusuot ng bahag ng mga kalahok sa Man of the World 2022 swimwear competition na ginanap sa Okada, Manila noong Sabado. Sagot ng consultant na si Maria Aplaten, actually, I welcome them. Kasi para sa akin, now finally na pag-uusapan. No, yung mga hindi natin na pag-uusapan, although medyo negative, pero this will open new avenues, no, para pag-usapan sa ibang level din, no, i-elevate yung mga issues natin talaga. At mabigyan pansin na kung ano ba yung mga pagkukulang. Sumama naman daw ang kanyang loob sa inilabas na pahayag ng National Commission of Indigenous People dahil sa paghingi nila ng mga patunay mula sa mga organizers at cultural consultant na walang mali sa paraan ng pagsusuot ng bahag ng mga kalahok. And CIP is there supposedly to support and understand all sides of the story. Ang isinasama ng loob ko rin, hindi kami kinausap man lang para maibigay din namin ang side bago sila nagbigay ng position. Secondly, ano yung challenge niya doon na meron pa siyang mga punitive. Honestly, hindi ko siya binasang maigi. Yun na lang, talaga, no, substance yung sinabi. Unang-una rin, sila ang NCIP. Sila ang may authority to say kung ano ang tama at mali. Bakit binabalik nila ngayon sa amin yung mga research na yan? Of course, I did my own research, but I will not feed them my research because that is their job. Ayon kay Aplaten, handa siyang ipakita ang ilang mga litrato at patunay na hinihingi ng NCIP. Kanina, naglabas rin ng kanilang pahayag si Jeneline Floresca na siyang nag-organisa ng patimpalak. Giit niya, iba-iba talaga ang paraan ng pagsuot ng bahag kagaya na lamang daw tuwing nagtatanim ang mga magsasaka at kinakailangan nilang isiksik ang ilang parte ng kanilang bahag sa gilid para hindi makasagabal sa trabaho. Iniimbitahan niya ang NCIP at ang lahat para sa isang diskusyon para marisolba ang issue. Pero, hiling niya, sana raw ay mas tignang mabuti ang advokasya ng kanilang grupo na isulong at mas ipakilala ang kultura ng mga Cordilleran sa ganitong mga paraan. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, magtatayo ang pamahalang lungsod ng Baguio ng flood warning system sa lungsod upang mabigyang babala ang mga residente sa banta ng pagbaha. Ang buong detalye sa report ni Charles Lima. Bagamat bundok, binabaha ang ilang bahagi ng Baguio City. Kaya plano ng pamahalang lungsod na magtayo ng flood warning system sa mga lugar na madalas binabaha. Right now, we are also finalizing yung flood early warning system natin. This has been a grant given by the Australian government and with the help of ADB. They're finalizing the installation of the software, finalizing the installation of the flood early warning sensors. Papalo sa $60,000 o 3.1 million pesos ang halaga ng nasabing grant mula sa sister city ng lungsod na Perth, Australia. Isa sa mga magpapatupad ng proyekto ang City Disaster Risk Reduction Management Office. Expect na natin is for this to be fully installed, especially the facility to be installed by July, so that by September, October, kung saan yung monsoon rain, that will be the test run. Para mapabilis ang paghatid ng impormasyon at babala ng pamahalaan sa mga residente, isasama ito sa City Command Center ng lungsod para sa real-time monitoring. Command Center hasn't been fully turned over to us yet. It is still under what we call additional system integration by our suppliers. Ang target natin dyan is July 30, they'll be able to deliver the last equipment kasi nagkaroon tayo ng supply chain issues. Balak itayo ang mga flood warning system sa 5 pangunahing daanan ng tubig sa lungsod. Napili ang Danish company na Ramboll bilang supplier ng mga flood warning system. Balak din ng pamahalang lungsod na magtayo ng malalaking proyektong pangontra sa pagbaha lalo na sa Central Business District. Tayo din po sa city planning din natin, they are promoting yung blue walk at saka green walk.
na hindi lahat dapat ng yung sa green walk naman hindi lahat ng road is paved siya. Meron tayong drainage but that may not be enough kasi alam naman na natin na recently may increase in rainfall volume is very drastic, 'di ba? And sometimes hindi siya nako-contain lahat sa drainage system natin. So that may help also. Pag-uusapan pa ng pamahalang lungsod ang mga nasabing proyekto upang mapaghandaan ang tag-ulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Halos lahat na tayo ay nakita natin yung video ng security guard na binangga at sinagasaan ng isang RAV4 SUV unit doon sa Mandaluyong City. So, of course, ang natural consequence ng insidente na yan, yung taong nagdadrive ng motor vehicle or yung registered owner of the vehicle will be charged under Article 365 of the Revised Penal Code. And what is 365? It is reckless imprudence resulting into physical injuries. Ang final ng pulis ay frustrated murder. Bakit frustrated murder? Because ang tingin ng pulis merong intensyon na patayin yung biktima. And it can be shown by the fact na nung nabangga niya, dapat huminto na yung SUV. But instead of stopping, the SUV, nagpatakbo rin siya at sinagasaan niya ng buo yung tao na nasa ilalim lang ng kanyang sasakyan. So frustrated murder ang final ng ating kapulisan dyan. What is interesting here is that the police are also contemplating filing a case under Article 275 of the Revised Penal Code. Ano ba itong Article 275 of the Revised Penal Code? Ito yung failure to lend help to injured persons. Pag ikaw ay nakakita ng isang aksidente or ikaw ay naka-aksidente, meron kang obligasyon para tulungan yung biktima. And pag inabandon mo yung biktima, you will be held liable under Articles 275 of the Revised Penal Code. At dito, ang sinasabi lang nila, kailangan yung humanity in cases of accident mauna kesa muna mag-video, kesa muna tumakbo, kesa umalis from the crime scene. Dapat tulungan mo yung biktima. So he will also be charged for Article 275 of the Revised Penal Code. And of course, yung mga subdivision guards na ayaw magpapasok ng mga pulis during the pursuit operation kasi a crime has just been committed, na-trace nila yung vehicle to a subdivision, ayaw silang papasukin ng gwardiya, then they will be liable for obstruction of justice. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Pagkamalikhain ng mga taga-Cordillera, muling ipinamalas sa iba't ibang produkto ang kwento. Susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimiti ko masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauline yung haway,
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag 4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ibinida ng mga alagad ng sining ang kanilang produkto sa ikalimang pagtatanghal ng Mandekokito. Ang Mandekokito ay salitang Ibaloy na nangangahulugang tayo na't bumili. May kwento po si Charles Limon. Malikhaing mga produkto ang hatid ng ikalimang Mandekokito Artisanal Market. Maliban sa samut-saring mga ibinebenta ng mga local artist, may bago itong hatid para sa mga mamimili. Offering new features of the Mandekokito this year or this month, especially the art weave, where the interaction between the artists and the weavers that have been happening over the past months is finally exhibiting their output, yung art weave, no? Ito'y paraan ng Baguio Arts and Craft Collectives Incorporated para mapalago ang sining ng paghahabi sa Cordillera. Isa sa mga magkatambal dito, sina Venazir at si Catherine. Ay isang marriage of weaving and visual art. So ang ginawa po namin sila Miss Twinkle. Nagtawag po siya ng mga weavers at mga visual artists. So nagkaroon po kami ng exchange of knowledge sa aming mga craft. So challenge sa akin bilang isang weaver na kaya ko pala o kaya ng mga weavers na i-hobby
yung mga pinipaint din ng mga artists. Kaya pwede palang mag-collabs ang mga artists at saka weavers. Masisilayan din dito ang iba't ibang obra maestra ng mga rising local artists sa Binhi Art Exhibit. Ayon kay Marie Venustan, malaki ang ipinagbago ng industriya ng sining at handicrafts mula noong ito'y simulan noong 2018. Products are improving greatly, and I see that more and more artisans are looking forward to participating in the Mandeco. So hopefully soon it will become a traditional event that the city government will recognize. Sa loob ng 4 na taon, malaki ang kontribusyon ng Mandeco Quito sa ekonomiya ng lungsod. So we are hoping that we can bridge it every time we stage Mandeco. So we are encouraging all our crafters and merchandisers here who are participating to up their products also. Design and innovation is the key. So more and more people are really looking at innovative products. No? Makikita rin dito ang mga face mask, damit, bag, kurbata, wallet, at mga phone case na gawa mula sa Abel Cordillera. Mayroon ding mga produktong sabon, pang-disinfect, scented candles, at iba pa para sa katawan. Umaasa ang Department of Tourism Cordillera na makakapagpasigla pa ito ng turismo ng rehiyon. More of this would really be good for the city of Baguio, and not just for the city of Baguio, siguro dahil ang Cordillera naman ay talagang marami tayong mga skilled weavers, and also yung mga visual artists din natin. So I hope it will expand to the rest of the Cordilleras. Matatagpuan ang Mandeco Quito sa Centennial Hall ng University of Baguio at magtatagal hanggang sa 3 ng Hulyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.